Melody Matula, and tatalakay natin ngayon is all about agribusiness. Agribusiness is the term used to all economic activities that are related to farming. Example of agribusiness are crop production, agricultural chemicals, forestry, logging, and livestock. Ayan, nalaman na natin ang mga nakapalaw sa agribusiness. Siyempre, magpupukas lang tayo sa isa, which is poultry farming. Agribusiness is konti lang nagnanais at pasukin ito. Pero sa poultry farming is konti lang ang iyong kapital. Makakapagsimula ka ng mag-business ng poultry farming sa kakaunting halaga. Kasi iniisip ng iba na malaki ang puhunan, malulugi, magpagod lang sila, minsan walang tubo, minsan wala pa. Pero sa poultry farming is konti lang ang magiging panimula mo, pero malaki naman siya at the end. Kasi sa poultry farming is short, ano na siya, within 1 month mabilis ka nang makapag-harvest at pwede mo na siyang ibenta sa market. Alam nyo ba, sa poultry farming is ang pinaka-main benefits nito ay hindi siya nag-require ng mataas na kapital. Sa konting halaga is makakapagsimula ka ng poultry farming ay less ang investment compared to other livestock. Siyempre, sa poultry farming is meron tayong 9 important possible benefits. Una is income generation. Next is employment opportunity. Third is small capital to start. And 4, it gives rapid return on investment. And 5, poultry farming requires little water. And 6, poultry farming is continuous source of income. 7, poultry dropping are sources of fertilizer. And 8, poultry farm offer full part-time employment opportunity. And 9, poultry eggs and meat are highly nutritional value. Farming kasi is pwede kang maging egg production at meat production. Pagdating kasi sa manok is walang tapon, wala talagang tapon, as in, mula ulo hanggang paa, mapatain niya pa. Yung manure ng chicken is pwede siyang pataba sa mga halaman, pwede din siyang ipagbili sa mga may-ari ng mga fish pond, kasi yung tayo ng manok is pinapakain siya sa mga isda. Tapos feathers naman ng manok is pwede din siyang ipagbenta. Karamihan sa poultry farming is ang ginagamit nila ay mga broiler, kasi ito yung mabilis na lumaki within 1 month is makakapag-harvest ka na at maaari mo na siyang ipagbili sa market. Then madaling harvest lang kasi in 1 month magkakaroon ka agad na. Mga ka-agri, sa poultry farming, less ang puhunan, malaki ang kita. Let's think about it. Ano pang hinihintay natin mga ka-agri? Tayo na mag-alaga at palaganapin ang agribusiness. Bangon ka-agri!